Now, let's answer questions from random posts. At ito ay sinishare galing kay Ma'am Honeylove Tasani. At i-credit din natin mismo yung librong ito, NCV Review School. So, part ito sa reviewer nila. Meaning, sa nakita ko naman dito, maganda yung reviewer nila. Maganda pagka-arrange. Ngayon, if you haven't answered these questions yet, answer them first before you will see our solutions. Bago natin umpisahan ito, remember this kapag mga ganito. Ang is, meaning, equals yan siya. Tapos, ang of, ibig sabihin yan ay multiplication yan. And then, yung number na hinahanap, just in case, what number, yung mga ganyan lang, let x or let n be that number. So, ang gusto ko ay n ang gagamitin nating variable. Tapos, kung percent naman ang hinahanap, yung n natin, ganun pa rin, pero i-multiply natin ng 100% later para maging percentage yung sagot natin. Let's start with this question number 13. 400 is what percent of 2,000? Ang 400 kopyahin natin, si is ay equals yan siya. What percent? So, let n muna tayo. Tapos, later, ang sagot natin ay i-multiply natin ng 100% para maging percentage siya or para magkaroon siya ng percent sign. Ang of multiplication at 2,000. Para ma-isolate si n dito, since si 2,000 ay pang-multiply sa n, pang-divide siya dito sa 400. Or, mag-divide ka ng 2,000 to both sides para ma-cancel out si 2,000 dito. N na lang ang natira, nandito na siya sa kabila. Ngayon, n is equals to 400 over 2,000. Para madaling mag-solve, since mga 0 lang naman yung nasa huli, kung mag-cancel ka ng 2 0 dito, 2 0 din dito. So, 4 over 20 na lang ang natira. Tapos, itong 4 over 20, depende lang sa style nyo. 4 over 20, kung gusto mong hanapan sila ng greatest common factor, which is 4. So, 4 divided by 4 equals 1. 20 divided by 4 equals 5. So, ang 1/5, obviously, that is equivalent to 20%. Or, 1 over 5, that is 0.2. Ang 0.2, i-multiply mo ng 100% para magka-percent sign siya or mag-move ka lang ng 2 decimal places to the right and maglagay ka ng percent sign. So, ang sagot dito sa number 13 natin ay 20%. Another way of solving this. Pero itong unang solution natin, mas gusto ko ito. Another way of solving this ay yung meron tayong sinasabing P, dito lang natin isulat. P, R, B.
Yung P, yan yung percentage. Percentage or yung portion or yung part or yung share. Pero kadalasan hindi to naka-percent sign ha, itong percentage. Ang naka-percent sign ay itong rate. Kadalasan itong rate na ito ay naka-percent sign or fraction form. Tapos, ang base, ito yung original. Yung original amount. Kapag ganito, yung formula natin, dapat alam mo kung saan na-assign si percentage, si rate, at saka si base. Kaya for me, mas gusto ko yung solution number 1 natin. Anyway, let's do this solution number 2. Sa given, 400 is what? Sulat ko na naman ulit. 400 is what percent of 2,000? First, ano ang formula nito? That will be P, saan tayo magsulat? Dito na lang. P is equals to rate times base. Ngayon, saan ang base natin dito? Ang base ay yung original. Ito yung base natin, yung 2,000. So, itong base ay 2,000. Tapos, yung rate natin. Ang rate ay laging percentage or always percentage siya or fraction form. What percent? So, ito na yung hinahanap natin, yung rate. Yan yung hinahanap natin. Equals yung percentage or yung portion or yung part. Ito yung 400. Napansin nyo? Ganon din ang nangyayari sa solution number 1 natin. Ganito pa rin. So, para ma-isolate si R dito, itong si 2,000, pang-divide siya sa 400. Si 2,000. So, ganun pa rin. 400 over 2,000. Ang kakalabasan yan ay 0.2. 0.2 is also equivalent to 20%. So, ang rate natin dito ay 20%. Letter D ang sagot. Now, let's do number 14 para mas lalo nyong maintindihan itong mga ganitong mga tanong. Erase muna natin ito. Number 14, isulat ulit natin what percent of 8,000 is 6,000. What percent? Let n muna tayo, tapos later, i-multiply natin 100% para maging percentage yung sagot natin. Of multiplication yan siya. 8,000, tapos si is equals yan at 6,000. Para ma-isolate si n dito, mag-divide tayo ng 8,000 to both sides para ma-cancel out itong 8,000 na to. Or since si 8,000 pang-multiply sa n, pang-divide siya sa 6,000 kung i-transfer mo na siya dyan. Ngayon, para shortcut lang, since tatlo ang 0 dito, i-crash out mo rin yung tatlo sa baba. So, ang natitira na lang ay 6 over 8. Ang 6 over 8, depende lang sa style nyo kung alam nyo na kung ano ibig sabihin ng 6 over 8 or kung gusto nyo ihanapan siya ng greatest common factor which is 2. So, 6 divided by 2 that is 3. 8 divided by 2 that is 4. 3/4 is also obviously the same as 75% or 0.75. Tapos mag-multiply ka ng 100%, that is 75%. So, ang sagot sa number 14 ay 75%, letter A. Kung sakaling medyo mabilis yung pagka-explain ko, i-repeat nyo na lang yung video. Or, let's do solution number 2. Yung solution number 2 na naman ay yung regarding sa formula natin na mayroon tayong PRB or percentage, yung rate, at saka yung base. So, ang formula nito ay yung percentage equals rate times base. Pero dapat alam mo kung ano yung base, ano yung rate, at ano yung percentage. Dito sa number 14, what percent of 8,000 is 6,000? Ang base natin dito ay 8,000. Then, itong 6,000, yan yung portion niya or yung percentage, yung part. What percent? Obviously, yan yung rate. So, ito yung hinahanap natin. So, ganun na. Ito na yung formula natin. Bali, yung equation natin, 6,000 equals R times 8,000. So, ganun pa rin ang itsura kanina na hanapin natin yung value ni R o kanina ang ginamit natin ay letter N, value ni N.
Ngayon, itong si 8,000 yan, i-transfer natin sa kabila. Kung mag-transfer tayo, since pang multiply si 8,000 sa R dito, pang divide siya sa 6,000. Itong 8,000 na to, para ma-isolate na si R dyan. So, 6,000 divided by 8,000, that is 0.75. Na-compute na natin yan sa solution number 1. And 0.75, mag-move ka ng dalawang decimal place to the right at maglagay ka ng percent sign or mag-multiply ka ng 100% para maging 75% siya. So, ang sagot sa number 14 ay letter A, 75%. Next, dito tayo sa number 15. Erase muna natin ito. Since sa question number 13 and number 14, ginamitan natin itong ganitong formula, dito sa number 15 hanggang sa dulo, isang solution na lang gagawin natin, ha? Isusulat ko lang ulit, what percent of 2,500 is 750? What percent? Let N be that percent, tapos i-multiply natin bali ng 100% later. Ang of multiplication, tapos 2,500, ang is equals yan siya, 750. Again, para ma-isolate si N dito, at itong 2,500 ma-transfer natin sa kabila, kung pang-multiply siya sa N, pang-divide siya sa 750. So, N is equals to 750 over 2,500. At ulit-ulitin ko, kung bakit siya pang-divide sa kabila, kasi nag-divide tayo ng, pwede siyang mag-divide, pareho lang, ganyan lang din ang nangyayari. Mag-divide tayo ng 2,500 to both sides para ma-cancel out itong 2,500 dito at nasa kabila na siya pang-divide siya sa 750. Now, N is equals to 750 over 2,500. Pwede natin i-cancel itong isang 0 na to. So, 75 over 2,050. Ngayon, depende yung style nyo. Kung gusto mong 75 divided by 250 or mag-list muna tayo yung 75 natin at saka 250, ang greatest common factor niya ay 25. Obviously, it's 25. 75 divided by 25, that is 3. 250 divided by 25, and that is 10. So, 3 over 10, that is 0.3. Tapos, itong decimal na to, i-move mo ng twice to the right. Tapos, magdagdag ka pa ng isang 0, lagyan mo ng percent sign. Or mag-multiply, i-multiply mo si 0.3 ng 100%, and that is 30%. So, ang sagot dito sa number 15 ay 30%. Kunting review lang. Baka may iba sa inyo dyan na nalilito kung paano ito nagiging 3 over 10. With regards to finding the greatest common factor, mayroon tayong separate video about that one. So, ngayon, dito tayo sa 75 divided by 250. Para, bali kung gusto nyo, dito na lang tayo mag-focus at huwag muna nating i-list siya. Okay, 75 divided by 250. Maglagay ka ng isa pang decimal dyan. Meron tayong separate video also regarding sa pag-divide ng mga integers natin. So, magdagdag ka ng isa pang 0. 750 na siya. 750 divided by 250, and that is 3. Tapos, itong decimal na to, i-align mo rin sa taas. So, 0.3 na siya. Pariho lang din dito. 3 over 10 or 0.3. Ngayon, itong 0.3 mo, mag-multiply ka ng 100%. So, naging 30% na siya. Ngayon, dito tayo sa number 16 and number 17. Tapos, isusulat ulit natin. Don't forget, ang is ay equals yan siya. Tapos, ang of ay multiplication. At let n be that number na hinahanap natin. Kung percentage man ang hinahanap, ang n natin, i-multiply pa natin ng 100% after para magkaroon siya ng percent sign. Ngayon, number 16, isulat natin, 780 is what percent of 7,800? 7,800. Kopyahin si 780, ang is equals yan siya. Let n be that number, tapos i-multiply natin ng 100% later. Then, ang of multiplication, 7,800.
Again, para ma-isolate si n dito, since pang-multiply si 7,800 dito, pang-divide siya dito sa kabila. Now, pang-divide na siya sa 780. Or bakit kamo? Kasi mag-divide tayo ng 7,800 to both sides para ma-cancel out na dito. Nandito na siya sa kabila. 780 divided by 7,800. At ito na yung sagot natin. 7,800 ito. Since pareho lang naman yung number na yan, ganito yan. Para mas madali. Yan, pareho lang sila. 1, 1. 1 lang. Pareho lang yan siya. So, ibig sabihin, 1 over, may isa pang 0, 10. So, that is 0.1. 0.1 times 100% and that is 10%. Isa-isahin natin kung nalilito kayo. 780 divided by 7,800. Di man yan pwede, no? Magdagdag ka pa ng isang 0. Tapos itong decimal, i-align mo sa taas. Ngayon, pareho na siya 7,800 divided by 7,800. That is 1. 1 times 7,800. So, ang sagot ay 0.1. Si 0.1, i-multiply ng muna ang 100% para magkaroon siya ng percent sign. Ang sagot dyan ay 10%. So, letter B, 10%. Kunting recap lang dito sa number 16 natin para mas madali yung masagot ito. 780 is what percent of 7,800? Pareho lang yung mga figures. May kaibahan lang kasi yung isa ay may isa pang 0, 7,800 siya. So, ang 780 daw, ano daw porsyento siya sa 7,800? That even solving this, ang sagot ay 10%. Meaning, 10% of 7,800 is 780. Now, let's do number 17. I-erase muna natin ito. Let's do solution 1 and 2 for this sa question number 17 natin. Solution number 1. Isulat muna natin. 3/4 is what part of 1 and 1/8? So, kopyahin si 3/4. Ang is, equals yan siya. What part, let n be that part, ang of multiplication. Tapos, kopyahin natin si 1 and 1/8. Ngayon, bago natin kopyahin yan, gawin muna natin siyang improper fraction. Kasi pag multiplication or division, ang mangyayari naman natin dito ay mag-divide tayo. So, itong improper, itong mixed number na to, gagawin muna natin siyang improper fraction. 8 times 1 equals 8 plus 1 equals 9. So, 1 and 1/8 is also the same as 9 over 8. Ngayon, para ma-isolate si n dito, pareho lang din. Since pang-multiply si 9 over 8, pang-divide siya doon sa kabila sa 3/4. Or, nag-divide tayo ng 9 over 8 to both sides para ma-cancel out itong 9 over 8 dito. Nandito na siya sa kabila. Ganito na yan siya. 3, bigyan natin ng space. 3/4 divided by 9 over 8 equals n. Isolate na si n dito. Ngayon, kapag mag-divide tayo ng fraction, mayroon tayong separate video on how to divide fraction. Itong 3/4 natin, kopyahin lang ito. Tapos si division maging multiplication at ang divisor niya ay yung reciprocal ng divisor natin. Ngayon, pwede na nating i-multiply. Para mas madaling mag-multiply, i-list muna natin kung kaya natin. Ngayon, itong 3 and 9, pwede namang gawin nating 1 na lang at si 9 ay gawing 3 na lang. In other words, si 3 over 9 ay pareho lang sa 1/3 kapag multiplication. Ngayon, itong 8 over 4, si 8 naman ay pwede namang 2 na lang at cancel out na si 8 over 4. Si 8 over 4 is also the same as 2. Ngayon, 1 times 2 equals 2. Tapos si 3, kopyahin lang. So, ang sagot dito ay 2/3. Dahan-dahanin natin para maintindihan nyo. Si 3 over 4 divided by 9 over 8. Kinopya natin si 3/4. Kung sakali hindi nyo naintindihan ito, dito tayo. Si
division maging multiplication at reciprocal ni divisor 8 over 9. Kung gusto nyo, i-multiply natin. 3 times 8 equals 24. Tapos, 4 times 9 equals 36. Hanapan natin ng greatest common factor. Mayroon tayong separate video on how to find the greatest common factor. Tapos, ang greatest common factor nitong dalawa, si 24 versus nitong 36, ay 12. So, 24 divided by 12, and that is 2. 36 divided by 12, and that is 3. So, pareho lang. 2/3 pa rin ang kinalalabasan. Mas madali nga lang itong ginawa natin sa una. So, ang sagot dito sa number 17 ay 2/3. Ngayon, gusto kong gumawa tayo ng solution number 2. Kasi ang tanong dito is what part? So, dito sa solution number 2, ang gagamitin na naman natin ay yung equation natin or yung formula pala natin yun na may PRB. So, yung P is equals to rate times base. Ngayon, saan dyan ang percentage or yung portion or yung part? Yung 3/4 is what percent of 1 and 1/8? Yung 3/4, yan yung part natin or yung P natin. 3/4 equals. Yung R natin or yung rate, yung percentage. Remember, sa rate, usually with percent sign or fraction form. What part? Yan yung hinahanap natin. Next, ang base ay 1 and 1/8. I-multiply natin sa 1 and 1/8. Para madali na lang, from mixed number, gawin na natin siyang improper fraction kasi later on mag-divide tayo. Ngayon, 8 times 1 equals 8 plus 1 equals 9. 9, kopyahin ang denominator na 8. In other words, si 1 and 1/8 ay pareho lang sa 9/8. Ngayon, pansinin nyo, pareho lang sa solution number 1. Ganon pa rin, i-isolate natin si R dito. Tapos, ito, pang-divide na siya sa kabila kasi pang-multiply siya sa R. So, 3/4 divided by 9/8. Ganun pa rin ang gagawin natin. Kopyahin si 3/4, si division maging multiplication, at reciprocal ni 9/8 ay 8/9. Para mas madali, ngayon mag-cross lang tayo. So, ito ay pwede namang 1 and 3. Si 3/9 pareho lang sa 1/3. And then, ito namang si 8/4 ay pareho lang sa 2 lang. So, 2 times 1 equals 2/3. Kopyahin lang yan. So, 2/3. Pareho lang sa una. Ang sagot nito ay letter E. 2/3. Number 18. Kopyahin ulit natin. 5/8 is what part of 3 and 3/4? Again, let n be that number. Pero kung percentage ang hinahanap, i-multiply natin ng 100% ang n natin. Is equals yan siya of multiplication yan siya. Ngayon, kopyahin si 5/8. Ang is equals what part, let n be that part of multiplication. Tapos, 3 and 3/4. Ngayon, itong mixed number na to gawin na nating improper fraction. 4 times 3 equals 12 plus 3 equals 15. In other words, tapos kopyahin si 4 as denominator. In other words, si 3 and 3/4 ay pareho lang sa 15/4. Ngayon, isolve na natin to para ma-isolate si n dyan. Since si 15/4 ay pang-multiply sa n, pang-divide siya dito sa kabila, 15/4. Or mag-divide tayo ng 15/4 to both sides para makancel out si 15 dito. Nandito na siya sa kabila. Erase muna natin yan. Erase. Okay. So, proceed na tayo dito. Kopyahin si 5/8. Ang division maging multiplication. Tapos, reciprocal ni 15/4 ay 4/15. Para mas madali, mag-cross tayo 5/15.
So, this one can be 1 at saka 3. Ito namang si 4 over 8 ay pwedeng 1 over 2. So, 1 times 1 equals 1. 2 times 3 equals 6. So, ang sagot nito ay 1/6. Kung gusto nyong ganito, 5 over 8 divided by 15 over 4. Yan. Tapos, kopyahin si 5 over 8, division maging multiplication, reciprocal ni 15 over 4 ay 4 over 15. 5 times 4 equals 20. 8 times 15 equals 120. So, ang greatest common factor nitong 20 at 120 ay 20. So, 20 divided by 20 equals 1. 120 divided by 20 equals 6. Pareho lang. Mas maganda pa rin kapag ganito. So, ang sagot dito ay 1/6. Asa na yung 1/6? Letter A, 1/6. Now, let's do question number 19. Erase ulit natin ito. Kopyahin natin. 30% of what number is 900? Kopyahin si 30%. Tapos, i-decimal na lang natin siya. 30% is the same as 0.3. Ang of ay multiplication. Let n be that number. Ang is equals yan siya. 900. Para ma-isolate si n dito, pang ano si 0.3 sa kabila? Pang divide. Kasi pang multiply si 0.3 sa n. Kaya 900 divided by 0.3. Para mas madali, mag-add ka ng isa pang 0 sa 900 mo at si 3 mo, gawin mo na siyang whole number. Bakit ka mo? Kasi itong divisor natin or yung denominator natin, pag mag-move ka ng isang place to the right para maging whole number itong denominator natin, mag-move ka rin ng isang place of yung decimal mo sa numerator mo to the right, isang place lang din. Kaya may dagdag ka na ng isang 0. Ngayon, 9,000 divided by 3. Kopyahin itong tatlong 0 na ito. 9 divided by 3, that is obviously 3. So, ang sagot dito ay 3,000. Letter B. I hope by this time na master nyo na kung paano ito isolve. Uulitin ko, ang is ay equals yan siya. Ang of multiplication, let n be that number, or kung percentage ang hinahanap, i-multiply natin ng 100% yan after mo ma-solve ang lahat. Dito sa 20, 21 at 22, number lang naman ang hinahanap, so let n be that number. Ngayon, kopyahin natin. Dito tayo sa question number 20. 850 is 40% of what number? So, itong 850, kopyahin. Si is equals yan siya. 40%, 0.4 na tayo, of multiplication, let n be that number. Again, I hope na gets nyo na kung paano i-isolate si n dito. Si 0.4, pang multiply sa n. So, pang divide siya dito sa kabila kung i-transfer mo siya sa kabila. Or, uulitin ko pa rin. Pwede kang mag-divide to both sides ng 0.4 para makancel out si 0.4 na katabi ni letter N para pang-divide na siya sa 850. Ngayon, 850 divided by 0.4. Gaya ng ginawa natin previously, itong 850, itong 0.4 natin, mag-move ka ng isang decimal to the right para maging whole number siya. Kung nag-move ka ng isang decimal to the right, mag-move ka rin ng isang decimal dito sa 850 mo to the right. Tapos itong space na to, ito ba? Lagyan mo ng 0. So, 8,500 na siya. From 850, naging 8,500. Tapos itong 0.4 mo, naging 4 lang. 8,500 divided by 4. Isa-isahin natin. 8,500 divided by 4. Ngayon, gusto kong makita nyo ito. 850, yan namang original na lumabas dito, no? 0.4.
Ngayon, pag mag-divide tayo, meron tayong separate video on how to divide yung may mga decimal numbers. Itong 0.4, dapat gawin nating whole number. So, kaya, i-move natin to the right once. Kung nag-move ka to the right once, ganun din ang gagawin mo dito sa loob sa 850 mo once. Tapos, itong decimal mong ito, na move mo dito, i-align mo sa taas. Tapos, itong space, dagdagan mo ng 0. Ngayon, 8 divided by 4 equals 2. 2 times 4 equals 8. Tapos, ito 0 na. Bring down mo si 5. 5 divided by 4 equals 1. 1 times 4 equals 4. Meron tayong, again, separate video on how to divide mga numbers at saka yung mga may decimal numbers. 5 minus 4 equals 1. So, bring down ka pa na isa pang 0. 10 divided by 4 equals 2. Tapos, this is 8. And then, 10 minus 8 equals 2. Bring down itong isa pang 0. 20 divided by 4 equals 5. 5 times 4 equals 20. So, ito na yung sagot. 2,000. So, ang value ni N ay 2,125. Asan si 2,125? Letter D. Ngayon, dito tayo sa 21. Kaya na ba kaya niyong i-shortcut itong tanong na ito na hindi na tayo magsulat-sulat pa? Shortcut nga natin. I-shortcut natin. Kapag ganito, isulat lang natin. 25% of what number is 600. Ngayon, kung naintindihan nyo yung mga previous na mga questions doon at yung mga solutions natin, pwede natin gawin itong shortcut. 25% of what number is 600? Bali, 600 divided by 25% or 0.25. Ganun lang, isolve mo na agad. Isa-isahin natin. 600 divided by 0.25. 1, 2, mag-move ka ng 2 decimal places to the right para maging whole number yung divisor mo. 2. So, 2 din ang gawin mo dito. 1, 2. Itong decimal na to, i-align mo sa taas. Tapos, yung dalawang space, lagyan mo ng 2 0. Now, it will be 60,000 divided by 25. Itong 60 divided by 25, that is 2. So, 2 times 25, that is 50. Tapos, 60 minus 50, that is 10. Tapos, mag-bring down ka ng isa pang 0. 100 divided by 25, and that is 4. 4 times 25 equals 100. Since ito, 0, 0, 0, 0 lang naman, itaas mo na, itang dalawang 0. So, ang sagot dito ay 2,400. Asa man 2,400 dito? Dito pala. Letter E. Just in case, hindi nyo pa rin mag-gets, erase natin dito banda. Meron na tayong sagot na 2,400. Kopyahin itong 25%, maging 0.25 na siya. Si of multiplication, let n be that number. Si is equals yan siya, 600. So, si n, para ma-isolate yan, since si 0.25 pang-divide siya sa n, ay pang-multiply siya sa n, pang-divide siya sa 600. O, kita mo? Ganun pa rin. N is equals to 600 over 0.25, which is, na-solve na natin, 2,400. Erase muna natin ito. Dito tayo sa question number 22. Sa question number 22, 300 is 75% of what number? Without even solving this, ang sagot dito ay 400. Letter A. Uulitin natin. Si 300 kopyahin, si is equals yan siya. Si 75% gawin mong 0.75 of multiplication. Let n be that number. Ngayon, i-isolate natin si n dito since pang-multiply si 0.75 dyan, pang-divide siya dito sa kabila si 0.75. Ngayon, itong 0.75, dalawang place man yan, mag-move ka ng dalawang place to the right, twice, so dalawa din ang 0 ang ilalagay mo dito. So, yung n natin ay 30,000 over 75. Ngayon, dito ka mag-focus. Ang 300, ilang 75 ba yan? Diba, yung 150, dalawang 75 na yan. So, kung dalawang 150, bali, apat na 75. So, 300, dalawang 150, that means 300. Ibig sabihin, apat na 75. So, 300
divided by 75, that is 4. At yung dalawang 0, kopyahin mo, 400. Ngayon, patapos na tayo, tatlo na lang. Number 23, 1 and 1/4 is 3/4 of what number? Si 1 and 1/4 na mixed number, i-improper fraction muna natin. 4 times 1 equals 4 plus 1 equals 5 at kopyahin si denominator na 4. Ang is equals yan siya. 3/4 kopyahin ang of multiplication of what number? Let n be that number. Again, anong mangyayari dito? Maging 5/4 divided by 3/4 equals n. Ngayon dito tayo sa division of fraction 5/4. Si division maging multiplication at reciprocal ni 3/4 ay 4/3 equals n. Ngayon, since 4 lang din naman ito at 4 ito, cancel out mo lang yan. Ang natitira na lang ay 5/3. 5/3, isimplify pa natin yan, and that is 1 and 2/3. Isa-isahin natin ha, para klaro sa inyo. 5 divided by 3. This is 1. 1 times 3 equals 3. 5 minus 3 equals 2. 1, yan yung whole number natin. Si 2, yan yung numerator at kopyahin si denominator na 3. So, ang sagot ay 1 and 2/3. Asan ang 1 and 2/3 dito? Letter C. Ngayon, dito tayo sa question number 24. Meron lang akong napansin kasi sinishare din yung answer key nito. Meron akong napansin sa number 24 answer key sa librong ito ay mali. Pero I'm sure clerical error lang yon or mali lang yung kuan. Hindi lang nila napansin na mali yung pag-solve nila sa 24 kasi yung the rest naman ay tama naman yung pagka-solve nila. Except lang sa number 24 kasi medyo nalito lang siguro sila or nagkamali lang ng numbers. Anyway, isa-isahin natin. 1 and 1/5 of what number is 1 and 3/8? Kopyahin ito. Si 1 and 1/5, gawin muna natin siyang improper fraction. 5 times 1 equals 5 plus 1 equals 6. 6/5. Ang of multiplication, let n be that number. Ang is equals yan siya. 1 and 3/8, gawin muna natin siyang improper fraction. 1 times 8 equals 8 plus 3 equals 11. So, 11/8. Uulitin natin ito ha. 6/5 times n equals 11/8. Pareho lang lahat. Pareho lang sa ginawa natin sa 23. Tama naman yung sagot natin. Itong sa 24, ganun din ang ginagawa natin. Para ma-isolate si n dito, since itong 6/5 pang multiply sa n, pang divide siya sa kabila sa 11/8. Divide by 6/5. So, mag-multiply tayo ng fraction. Kopyahin si 11/8, si division maging multiplication, at reciprocal ni 6/5 ay 5/6. Ngayon, pwede na tayong mag-multiply. 11 times 5, that is 55. 8 times 6, and that is 48. Hindi pa ito ang totoong sagot kasi improper fraction siya. Dapat isimplify natin pa. 55/48, and that is 1 and 7/48. Isa-isahin natin. 55 divided by 48, that is 1. 1 times 48 equals 48. 55 minus 48, and that is 7. Ito yung whole number natin. Ito yung numerator natin over sa 48. Kopyahin si denominator na 48. So, ang sagot dito ay 1 and 7/48. Letter A. Ang nasa answer key kasi itong letter C, which is mali yon. Pero I'm sure may mali lang silang pagka-solve doon kasi siguro na hindi nila napansin na yung 1 and 3/8 ay yun yung percentage, yun yung portion, while ang
1 and 1/5, yan yung rate or yung fraction form natin. What number ang original ang hinahanap natin. Kung paano natin sinusolve itong i-delete muna natin ito. Delete. Kung paano natin sinusolve si 23 at saka si 24, ganun din ang gagawin natin sa 25. 1/4 of what number is 2 and 1/6. 1/4 kopyahin of multiplication. Let n be that number. Ang is equals yan siya. Si mixed number na 2 and 1/6, improper fraction na natin siya. 2 times 6 equals 12 plus 1 equals 13 at kopyahin si denominator na 6. So walang naiba. 1/4 times n equals 13/6. Para ma-isolate si n dito natin lagay. Since pang multiply si 1/4 sa n, pang divide na siya dito sa 13/6, itong si 1/4. Ngayon, kopyahin si 13/6, division maging multiplication, reciprocal ni 1/4 ay 4/1. Para mas madali, itong 4/6, pwede mo mang i-list na yan ngayon na. Which is, ang greatest common factor niya ay 2. So, 4 divided by 2 equals 2. 6 divided by 2 equals 3. So, ito na ang gagamitin natin. 13 times 2 equals 26/3. So, isa-isahin natin itong 26/3. Pero sa choices, yung denominator na 3, isa lang, letter B lang naman. So, yan na yung sagot, si letter B. Pero kung gusto mo isa-isahin si 26/3, 26 divided by 3, kung 8 ba talaga yan, 26 divided by 3, that is 8. 8 times 3 equals 24. So, 26 minus 24, that is 2. Si 8, yan yung whole number natin. Si 2 na remainder, yan yung numerator natin at kopyahin si denominator na 3. So, ang sagot dito ay 8 and 2/3, letter B.